Dahil sa 2 araw na buhos ng ulan, umapaw ang creek na ito sa Sitio Amutan, Dingalan, Aurora. Ang itaas ng creek nagsisilbing kalsada at pangunahing daanan ng mga pampublikong transportasyon sa naturang lugar. Subalit dahil sa lakas ng agos, ito na ngayon ang itsura ng kalsada. Sira at hindi madaanan kahit ng tricycle man lang. Stranded din ang ilang sasakyan tulad ng minibus at mga motor. Nagtambak naman ng lokal na pamahalaan ng lupa sa mas mataas na bahagi upang pansamantalang makadaan ang mga bumabiyahe. Subalit nagpaalala ang mga opisyal na magdoble ingat pa rin at huwag nang tangkain pang tumawid kung malakas ang agos ng tubig. Ang ilang residenteng may importanteng lakad pinili na lang sumuong sa ilog upang makatawid. Ayon sa opisyal na pahayag ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Dingalan, agad na magsasagawa ng road repair ang Department of Public Works and Highways sa lugar. Wala pa naman tiyak na petsa kung kailan matatapos ang nasabing structural repair. Rainiel Pawid, CLTV News.